Magandang araw! Nasa Burakay pa rin kami ngayon. Day 5 namin. So maglalakad pala kami ngayon papuntang Station 1 today. Hindi pa kasi namin napuntahan. At bago ang lahat na may nakita tayong follower. Shoutout nga pala kay ate na nakita namin kaninang umaga sa Exit Bar. Nakalimutan ko na naman na yung pangalan. Sa dami ba namang nakakasalubong namin. Maraming salamat sa pagsuporta sa MacPerson Family Vlogs. So magpapatuloy na tayo sa paglalakbay papuntang Station 1 Boracay. Hindi nga pala namin kasama si Silas at si Georgia kasi tulog pa sila. Medyo iba kasi ang pakiramdam at gusto lang magpahinga ngayon. So while naglalakad tayo, may tayo mga market dito no, sa gilid ng beach. Meron ding mga restaurant. Ang dami talagang restaurant. Hindi mo talaga mabibilang. Meron din nagagandahang mga resort at hotels. So high tide pala ngayong umaga at yung tubig talaga umabot na sa mga niyog at ang dami talagang basurang nakakalat. So nadaanan pala namin itong The Muse Boracay Hotel. Ito rin isa, Nunika ata yung pangalan. Hindi familiar. So ayan, while naglalakad tayo, may nakita na naman tayong follower dito sa Boracay. Kaya e ate po pala nag-hairstyle, no? nilalagay niya yung mga usong-uso dito sa Boracay na hair braiding ata. So nag-business muna kami no, nag usap-usap muna kami after magpa-picture kasi gusto ko nga gawin sa kambal ko ang hair braid. Sabi ko, babalik lang kami. So, hindi siya mura, no? Mahal din siya. Pero gusto ko talaga itong gawin sa mga anak ko while dito kami sa Boracay. Remembrance na rin. At gustong gusto din ni Ariana magpa-hairstyle. So, ang sabi ko sa kanya, babalikan lang namin kasi si Georgia gusto din magpa-hairstyle pero tulog pa. Nadaanan din natin tong milk tea na shop, Tiger Sugar. Dito din pala makikita ang Astoria Boracay. So dead na pala no, wala nang lala, dadaanan doon, wala din mga shops. So ito na marami ng kahoy-kahoy dito. Medyo malayo-layo din ang nilakad namin from station 2 to station 1. Naglalaro na lang ako sa tubig, ang dami talagang nakakalat na mga dahon. So talagang tao kahit dito sa station 1 nakakalat talaga at crowded na crowded yung Boracay. Ang dami pa rin resort dito. At ayan na, nakikita na natin yung bato na palaging pinagpipitsura ng mga tao pag mapunta dito sa Burakay. High tide, kaya hindi kami makapunta doon. Kailangan pa namin lumangoy pero hindi kami makakalangoy muna kasi naka-outfit pa kami. So may nakita na naman tayong follower pala dito while nagpapicture kami sa bato. Shoutout nga pala kay ate, nakita namin kanina sa Station 1. Pagkatapos namin mapapicture doon sa malaking bato, ay nagpunta kami dito sa Starbucks. Gusto namin magkape kasi nga maaga pa, alas 8 pa ng imedya ng umaga. So first time ko palang mag Starbucks ngayon, no? hindi ka talaga ako nakakapasok before kasi nga mahal at hindi ko afford. So yan, marami silang cakes. Naalala ko tuloy yung pinagtrabahuan kong cafe sa New Zealand. Ganitong ganito rin. Meron din kaming kape at meron din mga pagkain na papare sa mga kape mo. in-order pala namin ay frappuccino, chocolate chip, at saka chocolate cream. At si Mr. Raman ay Mocha. So kami lang muna ni Mr. kasi nag-CR yung aking pamangkin at si Ariana. Overall, hindi ko nagustuhan yung in-order ko na chocolate chip cream. Hindi siya pasok sa aking panlasa. Siguro nag-stick na lang talaga ako sa hot coffee. Nagbalik pala kami dito sa Station 1 at kung saan nakita natin yung isang follower na nag hair braid ng buhok kasi gising na si Silas at si Georgia kaya naman ready-ready na silang magpa-hairstyle ng buhok. So yan, excited na si Ariana at si Georgia. At while nagpapahair braid tayo, may nakita tayong follower dito. Shoutout nga pala sa inyo. Thank you so much for watching Macpherson Family Vlogs. So 200 pesos pala yung half na hair braid sa buhok. At saka kung magpapa-additional ka ng kulay ay 50 pesos lang. So yun nga, hindi nga siya mura. Medyo mahal din yung pagpa-hair dito sa Burakay. Pero okay lang kasi maganda naman yung pagka-hair braid. Thank you kay ate. So ayun eh na, babalik na naman kami sa station 2 at magsiswimming. Pero bago ang lahat, nagpunta muna ako ng pelengke at bumili ng mga gulay at purutas. Ito pala yung mangustin at gusto kong ipatikim kay mister. Hindi niya pa kasi ito natitikman, kahit mahal, ay gustong gusto ko talaga siyang tumikim nito. Bumili nga pala ako ng mangga at tatlong piraso lang naman ng mangustim, sobrang mahal kasi. Pagkatapos na mamalengke, ay may nakita na naman tayong follower dito sa Burakay. Nakalimutan ko na naman yung pangalan ni ate. Shoutout nga pala iyo. So ayan, nag-swimming na pala kami. At nag-join na rin ako kay mister. Pagkatapos naming maligo, ay nag-decide kami magpunta sa Robinson's Mall. Kailangan kasi namin bumili ng mga groceries at saka mga tubig din. Malapit lang naman, so ayan, pagkatapos naming maggrocery ay nagpunta kami dito sa Bouncy Castle. 140 pesos yung bayad pag 30 minutes lang. Sa labas ng Robinson's Mall, merong barbecue shop. Kaya naman, grab ko ng opportunity at bumili ako ng mga barbecue. Namiss ko kasi kumain ng barbecue at saka isaw. Gusto ko rin si Mr. na tumikim nito. So ayan na bumili ako ng isaw at saka barbecue. 10 pesos lang naman. Nalala ko tuloy noon, 250 pesos lang bili ko noon ng barbecue at saka isaw. Sobrang mahal na talaga ng pamilihin ngayon kahit dito sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa. Lahat na lang nagmamahalan. Made in the Philippines. You try. <laughs> That's not all years. Give it to mama. <laughs> so enjoy kami kumain ng isaw at barbecue, ay nakalimutan ko palang bayaran yung pinili namin na barbecue at isaw. Tinawag lang ako ni kuya at sabi niya, Hoy, yung bayad mo! Natawa tuloy ako sa sarili ko. So pagkatapos naming mag-barbecue at mag-isaw, ay nag-unbox naman kami for dinner. So natulog pala ng maaga yung mga anak ko. Kaya naman, lumabas kami ni mister kasama ng aking pamangkin. Alam niyo naman, dito sa Boracay, paggabi, ang dami-daming bagay na nangyayari. Dito nga pala kami sa Paraiso, dito sa Aptan Hotel. Gusto kasi namin pumunta dito kasi pag kumakain ka, meron silang live music. So while kumakain pala kami, no, may na tayong follower. Shout out nga pala sa inyo at salamat sa pag sa McPherson family. So nag-order pala kami ng pizza at saka barbecue. Meron din tayong lechon kawali semester, si nag enjoy siya sa music at saka, of course, yung paborito niyang Red Horse. Dito lang naman kami sa Pilipinas talaga nakakalabas paggabi. Kaya naman, sinasamantala talaga namin, isang buwan lang naman. Enjoy din pag may time. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!